Hi guys! Rose again here and welcome back to my channel. Ngayon, maganda ang panahon so nasa labas kami ulit pero hindi ako mag-exercise. Nasa mga stores ako ikot-ikot, maniningin ako ng mga gym clothing na hindi sponsored. Anyway, so ito yung first store na pupunta natin, yung XXL. Let's go! And this is in standard seat. So, ito guys yung other option ko, yung yellow. Medyo expensive lang sa it's $34.90 per shorts pa lang yan ha. Ang problema dito, I think is I don't have XS size. Okay guys, rating ko guys. Ang pronunciation ko dapat is mali. It's not Nike. It's Nike. Nike. Whatever. So, yun na yun. Basta ganito siya. Check. Guhet. Yan siya. Ang natin suot ko the other from my other video. Ito yun. New Balance lang siya. At ito yung short na partner niya. Sombrero. Medyo iba lang yung nakasulat sa akin. Tapos ito na yung nasa aking hubby. Big guys. This is very long. It is cute. Hello. Okay, thank you. Pili ako ng two. So parang one pair na siya. So let's go to another store. Kasi gusto ko pa ng iba. Maningin tayo. Just in time you came and you changed all my perspective. Yes, Tayo sa isang store. Actually, nakadalawang store na tayo. So, medyo pagod na ako. Nahilo na ako kasi wala na akong pambili. Poor mama. Anyway, nagutom kami. So, kain tayo. Ano lang, pika-pika food lang. Let's go to Burger King, I think. Tara, samahan nyo kami. Kain tayo. Hindi tayo pwede dito kasi meron akong setting. Meron ako nitong pambayad na to. So, sa cashier task. So guys, kain na tayo. Ito na siya. Pika-pika lang. Actually, cheap day today. Hindi naman ako mahilig mag-soft drinks. Pero yes, inom tayo ngayon. Babush, kain muna kami. Bye! Ang namin, ito naman yung binili ko. So, ito para kay hubby. Cute. Medyo hindi siya magkapares, pero kinuhanan ko siya ng ibang color, yung hindi typical na color, hindi normal color. So, ito siya. Yan. So cute. So, yan, para kay hubby yan. And ito naman yung para sa akin. Mali. Padding lang to. Padding lang to ng sports bra. Ito,
padding siya nito. Yan. Pwede rin siyang walang padding kasi makapal naman siya. Yan. Pwede siyang walang pads. So, yan ang pads niya. And then, eto naman yung kung gusto mo na merong top na ilalagay, eto siya. Yung partner. Ganda. And then, eto yung pangbaba niya ngayon. Hindi shorts ang kinuha kong pangbaba niya. So, eto naman siya. Meron siyang bulsa dito. Tsaka hanggang dito lang siya. 3/4 lang. Tsaka meron siyang bulsa sa side for the cellphone. Tsaka yan. So, ang cute niya. And lahat to, mga sale lang itong mga pinagkukuha ko dito. So, don't worry guys, hindi siya ganun kamahal. Mga naka-sale siya. So, mga last piece, kumbaga. Since XS ako, madali ako makakuha ng mga sizes ko. So, yan. Yan lang po. Yan lang yung mga pinamili namin na inikot-ikot namin for how many hours na nahilo-hilo lang for today. And hope you guys like my video. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga susunod pa namin mga videos with hobby. So guys, God bless and see you on my next video. Bye!